Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Ngayong araw na to mga kaibon, may simpleng pag-uusapan po tayo. Kasi marami akong nakikita at marami pa rin mga mag-iibon na nagtatanong about sa mga parisan. Pag pinares mo ang ganitong ibon sa ganitong ibon o sa ganitong mutation, anong kalalabasan? Kaya ngayong araw, sasagutin po natin yon. At magsisimula lang po tayo sa simpleng parisan lang po. Yung sa mga parisan na next year in demand pa rin. Ito po yung mga Ino at Dilute. Dalawang mutation lang po muna mga kaibon para hindi po masyadong mahaba. Tatry natin sa susunod kung makadagdag tayo ng mga ibang mutation sa pag-uusapan natin. Okay mga kaibon, pero definitely bago mag-umpisa sa lahat, sa shoutout muna tayo sa mga kaibong walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, shoutout na po tayo sa mga kaibon natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Shoutout sa ENC Mini Aviary, Kaibon Ronnie ng Taytay Rizal, Joe Rivera Mini Aviary ng Bamban Tarlac, mabuhay mga taga Tarlac, Agulto Hazer, shoutout sa iyo kaibon, TKC's Aviary ng Pangasinan, shoutout sa mga taga Pangasinan, kay Ate Lady na Ana, Teresa de Guzman ng Puso Calasiao, shoutout po sa inyo mga taga Calasiao, Sunny Boy Flores ng Binyan Laguna, Suwan Mini Aviary ng Pampanga, sa mga taga Pampanga shoutout po, D&M Mini Aviary ng Binangonan Rizal, shoutout kay Clay Stephen Kaugiran ng Bamban Tarlac, Manny Aviary ng Olongapo City, Itay Guido Mini Aviary, Edwin and Ruby de Guzman, Papa Combs Alma Medina, Kimberly Chloe Medina, Elmer Medina ng Commerce Mini Aviary, shoutout sa Medina family, Nelson Humakyo ng Sulen Birds, shoutout sa inyo sir, JP Aguilar ng Percy Aviary, Kagawa Jade Ryan Cabrera ng JH Mini Aviary, Cap Allen Ampayo ng si Rautri Aviary, ang big time ng mga Muntinlupa pala to. Mag-iibon ng Muntinlupa exclusive, mga admins at members nila, shoutout sa inyo. Kay Edwin Medina ng Buds Mini Aviary, Charles Angels Barbershop, baka naman libre gupit. Marlon Canuzo ng Lon Aviary, Francis Trusado ng Okik Aviary, Glenn Galaban ng Bogarts Aviary, kay Alex Villachua TV, pasuporta rin sa kaibon natin, kay Clark Mini Aviary, Mitch Ayis, Richard Argami ng San Pedro Laguna, sa mga taga Laguna, shoutout dyan. Social Media Marketing Solutions, shoutout sa inyo. At kay kaibon Kisha Mini Aviary ng La Loma, Quezon City. Wow, mukhang sarap ng lechon dyan Okay mga kaibon, salamat po sa suporta. Okay mga kaibon, ngayon mag-uumpisa tayo sa topic natin na maraming nagtatanong kung ano yung parisan at ano yung mga dianak nila. Kaya ito, pag-uusapan na natin. Mag-uumpisa tayo sa simpleng parisan lang. Dito tayo mag-uumpisa sa Green Opa, Post Ino, tapos sa Lutino. O paglagay na natin Green Opa Split Ino at Lutino. Either way, kahit anong ipares mo doon. Tingnan niyo naman yung Green Opa, napakaganda. Quality. Ito yung pag bumibili kayo ng Opa na green, ito yung mahanapin nyo, yung mga buntot na yung orange hanggang dulo. Ganyan kung gaano ka quality, di ba? Saka yung ulo, napakapula talaga, sobrang pula. Saka yung Lutino natin, papakita lang natin muna yung parisan. Ayun o, ganda.
ganda ng lutinong to. Yan, simpleng parisan lang. Okay. Sa parisan na to mga kaibon, green opa, split ino, kak, tapos lutino hen. Sa parisan na yan mga kaibon, dito maglalaro yung tinatawag nilang sex link. Kasi yung kak mo, opaline, yung hen mo, normal. Okay? Kasi pag yung hen mo hindi normal, or opa din, need na talaga pagpa-DNA. Pero dito naglalaro yung sex link na tinatawag nila. Pag may parisan kayo na ganito, ang ibubuga nila o ang iaanak ng parisan na to is pwedeng magbuga ng lutino opaline, pwedeng magbuga ng lutino split opa. Pag hindi visual, kasi lahat ng magiging visual opaline dyan, automatic hen. Lahat ng hindi visual na opaline, automatic kak. Okay mga kaibon? At lahat ng hindi red eye, automatic split sa ino. Kahit yung kak mo, possible split ino lang yan, o split sa ino pa yan, lahat ng anak nun, split lang sa ino pag hindi visual, pag hindi red eye. Okay, kaklaruhin ko. Sa parisan na to, yung kak mo, kahit possible split ino lang, o split ino pa siya, ang lahat ng iaanak nun na hindi red eye, split lang sa ino. Kasi, yung nanay nila, o yung hen, is visual ino na. Kaya lahat ng iaanak nila, split talaga yan. Okay? Sa parisan na to, lutino opaline, pwede kayo makapagpalabas na hen kasi sex link. Okay? Pag hindi opaline, automatic kak. Split sa opaline. Yan lang kagandahan ng sex link. Kasi hindi mo na kailangang ipa-DNA pa. Alam mo na kaagad yung gender 100%. Okay? Ganyan yung parisan sa lutino. Pero, for example, yung kak mo may kargang split blue, par blue, dun ka na pwedeng makapagpalabas ng krimino. Okay? Kasi kung ang kak mo walang kargang split sa par blue, wala talaga. Huwag kang umasang magkakaroon ka ng krimino. Okay? At sa parisan na to pala, pwede din maglabas ng yellow bull, split ino, opaline, o yellow bull, split opa, split ino sa ganitong parisan. Pero kung krimino ang hanap mo, dapat yung kak mo o isa sa kanila dyan may kargang par blue. Kasi hindi po kayo makapagpalabas ng krimino hanggat isa sa parisan nyo o mas maganda dalawa sa parisan nyo may kargang par blue. Yun po yung isang kailangan para makapagpalabas ng krimino opa ng mga ganyan. Kailangan po may kargang blue, par blue. Okay? Pag may tanong po kayo tungkol sa parisan na to, sa lutino, sa ino, ganyan, comment down below po. Sasagutin po natin lahat yan. Okay mga kaibon? Okay, punta tayo ngayon sa dilute. Ito yung magandang pag-usapan sa dilute. Lagay natin itong blue dilute lang to. For DNA pa to eh. Pag nag-cock split sa OPA to, automatic. Pero kung wari, hen siya. Okay? Wari hen siya. Ito yung sinasabi ko nakaraan, no? Pag medyo bata pa, napakaitim ng paa, black nails talaga sa dilute. Tsaka, pag binuka mo yung pakpak, yan, gray na gray talaga yan. Okay mga kaibon, kung wari, hen siya, at ang kaparis niya, unahin na natin ito. Dilute din. Split sa par blue to eh. Yung cock na to. Kaya, pag pinaris mo siya dito, kung sila magkaparis na dalawa,
Ang dalawang to magkapares, parehas dilute. Ang lahat ng ibubuga nito, visual dilute. Automatic yon, visual dilute lahat ng ibubuga nila. Wala silang ibubugang normal. Visual lahat kasi, visual dilute lahat kasi yung parisan mo, back to back dilute. At yung cock mo OPA, yung hen mo normal, dito din ulit maglalaro ang sex link. Kasi ang sex link po, naglalaro po yan pag OPA, sa OPA line. Okay? Makapagpalabas po kayo dito ng kuwari, blue OPA, dilute, automatic hen. Kasi may kargang power blue to, makapagpalabas kayo ng power blue OPA dilute, automatic hen. Lahat ng OPA, automatic hen po yun. Lahat ng hindi mag-OPA, automatic cock. Okay? Maliwanag po mga kaibon. At lahat ng ianak nito, visual. Visual talaga ang ianak nito. Kasi pareha silang dilute. Napakaganda ng mga ibon na to. Okay. Kuha tayo isang ibon. Kung wari, ito yung pinares mo. Saan yan? Quality din na OPA line. Ano, green OPA. Oh. Yan, ito yung mga hanapin nyo. Tapos pulang-pula. Kung wari, itong OPA line na to, split lang. Split lang sa dilute. Okay? Ang mga ianak ng dalawang ibon na to, magkakanak pa rin naman to ng green OPA line dilute. Hindi kaya blue OPA line dilute. At kung may kargang power blue to, power blue OPA line dilute. Okay? Pero ang chance nun is hindi kasing 100% pag back to back dilute. Ito siguro mga base sa experience ko 50 to 75%. Lahat ng pag every clutch may inaanak talaga na dilute. Pero minsan hindi naman parating 4 o 5 ang inaanak. Minsan 2 lang, minsan isang dilute lang ang ibubuga niya, ang isa hindi visual dilute. Kasi yung tatay nila hindi naman po visual dilute. Pwede siyang mag-anak ng split lang. Kasi ang nanay niya visual dilute eh. Ibig sabihin po nun is lahat ng anak nito, yung parisan na tong dalawang to, green OPA split dilute cock, tsaka blue dilute hen, lahat ng hindi mag-visual dilute, automatic split dilute. Okay? Lahat po yun, automatic split dilute. Lahat ng hindi visual na OPA line, automatic cock, kasi split sa OPA line sila. Okay? Sa parisan na to, mga kaibon. Ngayon nyo, ang ganda ng parisan na to. Sobra. Okay. Kuha tayo isa pang kapares niya. Ito. Tatago pa. Ito naman, ganda rin ito. Power blue OPA pale. Possible split dilute. Ito yun, ito yung ID nito eh. Pero i-verify ko pa kasi yung flight feathers niya medyo grayish pero medyo may brownish eh. Kasi sa pale po, brownish talaga po yung flight feathers nun. Pero kasi ito may karga na tong dilute eh. Kaya i-verify ko pa to. Actually hindi ko rin naman to pang out. I-test breed ko to. Ngari, ito yung kapares niya. Kuwari, power blue or OPA pale post dilute lang ang kapares niya. Malaki pa rin po ang posibilidad na maglabas to ng OPA dilute kasi OPA line pa rin po yung cock eh. At lahat ng ilalabas nito split na po sa pale kasi visual lang tatay. Visual pale po yan, pulang mata. At split na din sa dilute kasi visual sa dilute yung nanay. Dito po maglalaro yung project ng OPA pale palo dilute sa parisan na to. Okay? Split.
Pero wala kang makitang OPA PF dilute pa kasi yung nanay nito walang kargang pail. Pag may kargang pail to, doon makakapag-project ka na nun. Pero kung kumukuha ka ng materyales o gumagawa ka ng materyales, yun, ito maganda ibangga. Kasi lahat ng yanak, split-split na. Okay? Pero kung may karga din tong pail, post-pail din kuwari to, yun, 100% makakapagpalabas ka na ng OPA PF dilute pag may kargang post-pail to yung nanay nila. Okay mga kaibon? At syempre sex link pa din kasi opaline yung cock, non-opaline yung hen. Napaganda mga ibon ito. I-verify pa natin to kasi black nails din siya eh. Baka OPA PF dilute na to eh. Kasi tingnan mo. Sa PF kasi medyo hindi ganyan yung nails nila eh. Pero meron na ako dun eh. Meron na tayo dun OPA PF dilute. Check natin nun next time kung pwede natin ipakita sa inyo. Okay mga kaibon? At kung may tanong kayo sa mga parisan na to, kung ano pa yung mga pwedeng ilabas o pwede pang ibangga sa dilute, marami po actually pwedeng ibangga sa dilute. Faded, Danpalo, Bronze Palo, lahat pwede ibangga sa dilute. Red Factor. Next time flex natin yung parisan natin doon na Red Factor tsaka kapares na dilute para makita nyo rin. Okay mga kaibon, pag may tanong po kayo kung ano ibubuga ulit o kung ano yung kalalabasan at kung may mga kailangan pa kayong i-clarify sa mga parisan na to, comment down below lang po mga kaibon. Okay mga kaibon? At sana yung munting video na natin to ngayon, nasagot na naman natin yung mga agam-agam nyo o mga katanungan nyo tungkol sa mga parisan at kung ano ang posible nilang ibuga. At itatry natin kung makapagpalabas pa tayo next time ng mga ibang mutation naman aside from sa dilute tsaka sa ino, kung ano yung mga parisan at ano yung posibilidad na ibubuga nila. Itatry po natin yun mga kaibon. Okay mga kaibon, sana po may natutunan na naman po kayo sa onting video natin ngayong araw na to. At sana sumuporta po kayo parati sa channel natin. Huwag po kayong nagsawang sumuporta. Itatry po natin ipakita yung mga or ihayag yung mga kaalaman natin sa pag-iibon para marami pong matutunan yung mga kaibon natin. Okay mga kaibon, God bless po. God bless po sa pamilya nyo, sa mga mahal nyo sa buhay. Malapit na po yung Pasko. At may mga naka-line up sana tayong ipaparaffle pero hindi pa ma-finalize talaga eh. Kaya mahirap magsabi sa ngayon. Pero ito try natin mga kaibon. Okay? God bless po sa inyong lahat. God bless sa pamilya nyo, sa minamahal nyo sa buhay. See you next time po. Salamat sa suporta. Ibon at iba pa po. Bye.